Sige po sir. Daka po kayo. Check natin. Ito ganun, sir. Opo. Ayun, check mo yung mukha niya. Dito bang part yung sumasakit? Oo, sir, yan. Nagagalas ng pa ako. Mukhang bumubukol eh. Ano natin? Ito. Tagal sa mga nga. Po, Tagal sa mga. Sambales, sir. Nakapag-asawa lang po ako dito sa yung sa Maracampang. Ikaw, masakit ba na? Oo, sir, masakit yun. Dito. Dito eh. Ito yung dalawa. Opo, Twisted. yan. Masakit yun. Kaya sumasakit. Dito. Opo. Masakit yun. Tapos sa baba. Twisted din po. Ito ang balik ko. Itong spine mo. Yeah, masakit, sir. Ito. Opo. Yan. Buka. Buka yung lumbar. Yan, masakit. Lumbar 4. Saka 3. Tapos dito sa taas yung 1. Yan, Sige po. Ano? Matyagan mo yung sakit mo. Buka. Yan, sige. Nagbuhat ba kayo? Baka nagkamali ka ng buhat eh. Oo, sir, kasi nagbuhat kami nung nasa tracking driver po kasi ako. Nagbuhat kami ng yung transmission. Sobrang bigat yun. Ilan lang kami nagbuhat. Meron din pumunta dito na ganyan din. Nagbuhat din daw sila eh. Buka eh. Sige, i-align lang natin. Sige, relax na mo sir ha. Okay, 1, 2, 3. Saka. Relax na. Sira mo yun. Sira mo yun. Itas mo yun. Ang papit-papit. Ma! Tatanggalin na ang pes mo. Napakabit mo. Paasa dito, Tinong. Pinabili ko ng merenda. Maranda. Slide ka sir. Dito. Harap ko dito. Tapos mo niyo po. Yun, sir. Yan. Baba mo yung
One, two, three. Oh, Kabila. dami. Wala naman kami Ang ano eh. Twisted eh. naglalaro-laro. Twisted eh. Hindi makikita sana dyan sa... Ayun, makikita ko yan. Yung nasa baba, buka siya. Ganyan yung spine mo, nakaganon siya. Pero yung nasa taas, pag ganun siya, yung isa naman pabaliktad sa kabila. Pag naka-strict yung likod ko, ayaw niya. Ay, gusto niya, siga. Eh, matagal nyo naman yan. Wala na yan. Relax lang. 1, 2, 3. Okay, dapat kayo muna sir. Tingnan mo rin. Tsagan nyo yung sinasabi ko kanina masakit. Dito sa taas. Oh. May sakit pa. Ito naman sir. Wala na. Ito yung kanina eh. O yan. Pero pag di mo siya, masakit pa rin konti. Oh. Dito. Yan. Yan. Ito rin. Hindi na gano'n sir. Hindi na ano. Kapain ko lang. Masunduin mo sila Joyrey. Ayaw na, lumit na, bumalik na. Malit nila eh. Kasi kapag maluwang, buka siya or twisted. Ito malit na niya. Sige tayo. Tihaya. Meron na nagano sa akin sir, isang paris. Nagpakanggal ito. Si J-Poy, kilala. Ay, Jeffo yung ginalaw yun. Namit ko na rin yung sir. Pero pag yun yata, ano? Tumataba. Bakit na masama? Baka hindi na may balik. Yun na sir. Hindi naman yan. Sa likod niya. Babalik pa sir. Hindi, bakit hindi niya naibalik? Hindi yung sir, binintusahan niya pa ako yun eh. Tapos tinutusok niya yata ng ano yung parang karayaw. Oo sir, yung dami. Tapos sinusunog niya. Oo. Kaya diba? Relax na. Relax na ka. Diba lang. Ihiga mo na po. Ako lang muna. Sige, ihiga mo na po. Relax na. Minsan parang may stick dito. Kaya ang maraming ano, ang maraming tunog. Naayos na yun. Sige, yan na. Pati yung sa ngayon, tumutunog din. Oo. Walang ganyan kay Jeffon. Wala sir. Ito, mayroon sa kanya to eh. Oh, meron sir. Ginanin to kanya. Wala sir, binanyan namin. Tapos yung karayo na di kurente. Ayun, hindi ako nag-ano yung likas. Pero hindi ako gumagana ng kuryente. Kasi yun din yung isang magiging ano, magiging sandok ng pag-swing ng mga ugat. Lalo yung nerve. Yeah, lakang ko ha. Inhale. Buka sir. Oo. Hindi, inhale. Papasok. Buga. Papasok. Buga. Buka. Oo. Relax. And 1, 2, 3. Sige po, sir. Upo po kayo. Upo po. Magkano may Jeffon?
sir, 1.5. Ano pala yung pinakamura? Galing nga kami ng Bulacan. May 13 na tao. Ah, 30. Dami. Kasi kapag pumupunta ako sa isang lugar na malayo, may bracket na tao. 30 or 40. Para makuha nila ng sir. Okay, bro. So, para maka-discount sila. Pero yung pinakabataas ko sa amin, nasa 1.2. Nagiging 1.3 lang siya kung mag-separate ng manggas. Plus na po. Sige. Ano, yoko po, yoko. Sige ba? Sige. Sige. Ayan, okay na siya. Alis na kanina, balik ko pa kanina. Ito na lang. Ayan, okay na. Balik mo sa kate. Pati yan dito. Okay na po. Bakit hindi na ibalik? Sir, Bakit hindi na ibalik? Eh, ayun o. Isang beses lang, bumalik na. Sige pa, mga